sa tingin ko lang, halos lahat ng bilihin, sobra. Kaya wala na palubog ng Pilipino. Yun ang alam ko eh. Ay sana imatunan ko rito sa lugar namin dito. Parang ganun. Medyo dito, siyempre medyo mahal din. Gumaan din. Kasi marami na rin pagbabago, di ba? Noon, nakaraan, medyo, yung kita. Medyo malaki na rin ang kita. Pero malaki rin ang gastusin. Yun ang kaibaan na. Noon, maliit ang kita, maliit din yung mga presyo. Ngayon, malaki ang kita, medyo na rin yung kita. Wala kasi ito. Hindi naman. Hindi naman nagkulang. Talagang yung buhay lang siya na. Buhay lang ang kuwan. Kailangan magbago yung kuwan natin sa gobyerno. Mahirap po ngayon, ma'am, dahil sa... Bakit po mas mahirap? sa ano po ng buhay, mas mahirap po ngayon. Kesa talaga sigurong ka, ganyan ang buhay. Sadyang mahirap. Ito kasi ako ang ano nila. Kahit na nga po, yung 1,000, walang kwenta pagka naibili at sa mahal ng bilihin. O di po ba? Yun po, dati nang marami nang nabibili. Ngayon, wala. Kunti lang. Isang plastic lang. Ayun lang po talagang mahirap po ang buhay ngayon. Mas lalong pumirap. Bakit po, ma'am? Mataas ang mga bilihin. Ano po? Mas Ano po, ma'am? Tuloy niyo, ma'am. mas lalong umirap ngayon. Lumalaki ang mga bilihin, pati bigas. Walang nagbago. Ang ngayon, ang nagpapahirap yung nasa gobyerno na inaalagaan lang niya ang mga mahirap dahil yung mga mahirap ayaw nang magtrabaho. Kung lahat tayo nagtatrabaho, di walang mahirap. Saan nyo ba nakita yung yung taong kahit natutulog, umaasa lang sa gobyerno? Mas lalong hirap ngayon. Lahat ng bilihin tumaas. Yung sinasabi, 1 kilong bigas sa 20 pesos, 1 takal pala. Mas maganda pang si Duterte talaga. IFM News.